Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1021, Linfang Defying the Skies. Nararamdaman ni Linfang ang kwersa ng lupa at langit. Lahat sila ay nakasabit doon ng mariin. Hindi nila kayang maging pabaya, kung hindi, madudurong sila sa pressure. Tanga, hindi ka na makagalaw pa, bumalik ka na. Malamig na sabi ni Yang Zilan. Pagkatapos, nagpatuloy siya sa paglalakad, hakbang-hakbang. Kailangan niyang huminto sa bawat hakbang. Ikaw mauna, sabi ni Linfang kay Kiyo Yuzin. Tumanggo siya at nagpatuloy sa pagakyat huminto din siya sa bawat hakbang. Hindi niya kayang maging pabaya. Ang lahat ng mga henyo mula sa mga prestihiyosong pamilya ay patuloy na umakyat. Ang daming namangha. Ang mga taong iyon ay palapit ng palapit sa pag-abot sa record ni Zuan Yuan. Gayunpaman, ang pinakamahina ay malamang na natigil ngayon, hindi sila maaaring bumalik o pasulong. Kumakalat sa hangin ang mga dagandong sa bawat oras na umaakyat sila. Sa wakas, huminto ang apat sa ikasyam na hakbang ng ikaapat na pangkat ng mga hakbang. Hindi sila mukhang relaxed. M tumingon si Yang Zilan at malamig na tumingin kay Lin Kawawa ka, itataboy ka, kahit na napakalayo mo. Gayunpaman, sa sandaling iyon, gumiti si Linfang ng mapanokso at ito ay isang malaking ngiti. Gumalaw si Linfang at nagpatuloy sa pag-akyat, mukha siyang lundo na parang naglalakad sa normal na kondisyon. Eh, hindi makapaniwala ang karamihan. Tumakad lang si Linfang Fang sa ikasyam na hakbang ng ikaapat na grupo na iniwan silang lahat na tulala. Paano ito posible? Na hindi natin siya kilala. Naisip ng karamihan si Yang Zilan ay tila naabot na niya ang kanyang mga limitasyon, at ginawa rin ni Lin Fang ang katulad niya, ngunit sa mas nakakarelax na paraan. Kontento ka na ba ngayon? Sabi ni Lin Fang na walang pakialam. Mukhang mas nagdurusa si Yang Zilan sa pagkakita kay Lin Fang na nagtagumpay kaysa sa lakas ng paglipad ng hagdan. Nang hina siya. Kehe, sinong sama-sama sa akin sa taas? Sabi ni Mengba na may maningning ng iti. Namula ang mga mukha ng iba. Gustong ituloy ni Mengba? Gusto niya ba talagang gawin ang katulad ni Mengba? Dapat kang magtakda ng mga makatwirang layunin. Kung hindi natin maabot ang huling hakbang ng ikalimang grupo, mawawala sa atin ang lahat. Mas mabuting huminto ka na rito. Sabi ni Yang Zilan na walang pakialam. Nanatiling tahimik si Lin Routian ng ilang segundo at sinubukang ihakbang ang susunod na hakbang, gayon paman, agad niyang binawi ito. na no, hindi ako pupunta. Sabi ni Lin Routian na walang pakialam. Hehe, dahil hindi ka sasama, itutuloy ko. Nagsasaya ako dito. Sabi ni Mengba, art. Biglang napunit ang damit ni Mengba. Napaungol siya ng maramdaman ng hindi kapanipaniwalang puwersa na dumudurog sa kanyang laman. Pakiramdam niya ay madurog siya. Tumitaw ang mga ugat sa buong katawan niya. Boom boom. Ang mga tunog ng pagsabog ay kumalat sa hangin. Nabasag talaga ang ilang ugat niya at may lumabas na dugo. Para siyang isang marahas na nasugatang hayop na inatake siya. R. Napaungol ng malakas si Mengba sa sakit at nagpatuloy sa paglalakad. Parang milyon-milyong kilo ang kanyang mga paa. Naabot niya ang ikasyam na hakbang ng ikalimang grupo at kinuha ang isang asul na susi, pagkatapos ay agad siyang nawala. Nagawa ni Mingba na tapusin ang ikalimang pangkat ng mga hakbang. Ang daming humihinga sa pagkamangha. Ang mga mata ni Lin Rootian at Yang Zilan ay kumikinang din. Siya ay mas malakas kaysa sa iyo. Sabi ni Linfang kay Yang Zilan. Kumahimik ka, maswerte ka lang at nandito ka. Ikaw ay isang maliit, maliit na insekto. Napabalikwas si Yang Zilan. Tumiti si Lin Fang at naglabas ng lakas ng dugo pati na rin ang purong chi. Sinimulan din niyang iikot ang kanyang lakas ng heruka at buda na damaloy sa kanyang katawan. Pagkatapos ay nagsimula siyang maglakad sa ikalimang pangkat ng mga hakbang. Nagtataka ang mga tao kung ano ang ginagawa niya. Napabuntong hininga si Kiyu Yuzin sa pagkamangha. Si Lin Fang ay lalakad ng mas malayo sa kanya. Boom boom. Nang tumuntong si Lin Fang sa ikalimang pangkat ng mga hakbang, naramdaman niya na ang mga enerhiya doon ay mas nakakatakot, ngunit kakayanin pa rin niya ang mga ito. Huminto siya ng ilang segundo, mukhang relaxed siya, lumingon siya at tumingin kay Zilan. May insektong nakatayo sa itaas mo. Anong pakiramdam mo? Mahinahon siyang tinuya ni Lin Fang. Gayunpaman, ang mga pag-iisip ng mga tao ay karera. Ano ang naramdaman niya? Walang nakakalam kung ano ang naramdaman ni Yang Zilan sa sandaling iyon. May tiwala pa ba siya? Kung ako ay isang insekto, ikaw ay mas mababa kaysa sa isang insekto. Ang mga salita ni Lin ay tumatagos ng malalim sa puso ni Yang Zilan. Siya ay hindi gaanong mahalaga kaysa sa isang insekto. Boom boom. Ang boses ni Linfang ay patuloy na tumatagos sa eardrums ni Yang Zilan pati na rin ang tunog ng mga hakbang ni Linfang habang siya ay umakyat sa itaas dumating si Lin Fang sa ikasyam na hakbang ng ikalimang pangkat ng mga hakbang. Naroon ang asul na susi na lumulutang doon. Nakakamangha, hindi ko akalain na ang lalaking iyon ay gagawa ng kasing husay ni na Zuan Yuan at Mengba. Naisip na ramihan. Ginawa ni Lin Fang ang ginawa ni Zuan Yuan. Naikuyom ni Yang Zilan ang kanyang mga kamao. Nakaramdam siya ng hiya. Magkikita tayo sa tiyantay sa loob ng ilang segundo. Nakangiting sabi ni Kiyo Yuzin. Umiling si Lin Fang. Hindi naintindihan ni Kiyo Yuzin. Nagpatuloy si Lin Fang. Nang dumating si Zuan Yuan dito, sinabi niya na walang makakarating pa. Kahit na siya ay hindi walang malakas, siya ay nagkamali. Ano? Gusto bang lampasan ni Linfang si Zuan Yuan? Kumunta ka at mamatay. Mapanuksong sabi ni Yang Zilan. Kumahimik ka, galit na galit na sigaw ni Linfang. Pagkatapos ay malamig niyang sinabi. Ikaw ay isang mahina at duwag, mas mababa ka sa akin kaya't huwag mo akong kausapin. Galit na galit si Yang Zilan. Ang mga insekto ay madaling sumuko at hindi alam ang kanilang sariling lakas nagpa siya si Mengba na umakyat sa ikalimang pangkat ng mga hakbang dahil mahilig siya sa mga hamon. Naging hamon para sa kanya na kunin ang asul na susi. Ngayon, mas aakyat pa ako. Iyon ang hamon ko, sabi ni Linfang na nagparamdam sa mga tao ng matinding galit. Pagkatapos, gumawa ng isa pang hakbang si Linfang. Boom boom. Isang hindi ka puwersa ang lumitaw sa paligid ni Linfang. Nililipad ng hangin ang buhok niya, para siyang kaharap ng bagyo. Babagsak ba siya? Ang tunay na cultivator ay hindi sumusuko, ang tunay na cultivator ay walang pakialam sa material na bagay. Hinahamon nila ang lupa at langit. Alam natin ang fusion ng tao at lupa, naiintindihan ko ang puwersa ng lupa at langit, paano mas malakas ang langit kaysa sa akin. Sabi ni Linfang na nakatingin sa langit. Mamatay. Para siyang nasa ulirat. Ito ay isang pambihirang eksena. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1022, ang puwersa ng langit. Kung hinahamon ako ng langit, tatanggapin ko ang hamon. Nakakabaliw ang estranghero na iyon. Tumagos ang boses niya sa eardrum ng mga tao. Feeling nila nakikinig sila sa isang baliw. Naikuyom ni Kiyo Yuzi ng kanyang mga kamao, ipinagmamalaki niya. Si Lin Fang ay isang tunay na cultivator. Desidido siya, hinatak niyang zilan at ng lahat ng iba pang miyembro ng Yang Clan klanang mahabang mukha. Hinamak nila ang mga taong tulad ni Lin Fang, ngunit nalampasan niya sila, at maging si Zuan Yuan. Tumingin si Lin Fang sa langit at umungol ng malakas ang kanyang lakas ng heruka, urong chi at layunin ay dumadali sa kanyang katawan. Kasabay nito, hawak niya ang kanyang Tianzuan na bato, nararamdaman ang puwersa ng lupa at langit. Ang lupa at ang langit ay tila malinaw at kakaiba sa kanya. Boom! Gumawa ng isa pang hakbang si Linfang at huminto saglit. Sino ang nagsabing si Linfang ay mapapahamak? Boom boom! Isa pang hakbang. Mukhang hindi ka ang eksena. Tumibok ang puso ng mga tao. Sinasalungat ni Linfang ang kalangitan. Boom boom boom! Isang hakbang, isa pang hakbang. Dumating si Linfang sa ikasyam na hakbang ng ikaanim na pangkat ng mga hakbang. Mayroong isang mapusyaw na asul na susi na maaaring kunin ni Linfang at agad siyang ililipat sa tiyantay. Phew! Huminga ng malalim ang mga tao. Ano ang gagawin ni Linfang? Sinabi ng sado sa lahat, ang mga susi ay mas mahusay sa mas mataas na antas. Kung kinuha ni Linfang ang mapusyaw na asul na susi, malamang na magkakaroon siya ng nakakabaliw na kalamangan, o hindi bababasa, kung ano ang makukuha niya ay mas mahusay kaysa sa asul na susi na pangiti si Yuzin sa matangkad na paraan. Tuwang-tuwa siya para kay Linfang Fang at ipinagmamalaki niya ito. Galing, kunin mo ang susi. Sabi ni Kiyu Yuzin na may napakagandang ngiti. Kukunin niya ang berdeng susi at si Lin Fang ang mapusyaw na asul na susi, masaya siya para sa kanya. Ang kanyang tagumpay ay ang kanyang kaligayahan. Magkita kita tayo sa tiyantay sa loob ng ilang segundo. Sigaw ni Kiyu Yuzin. Gayunpaman, hindi nag-react si Lin Dahan-daang umiling si Lin Fang na nagpabilis muli sa kanyang puso. Ano ang gagawin ni Lin Fang? Hindi pa ako tapos, sabi ni Lin Fang. Paus at malalim ang boses niya. Maaari ba siyang pumunta sa mas mataas? Nalampasan na niya si Zuan Yuan. Bakit niya gustong ituloy? Talaga bang gusto niyang lumaban sa langit? Lin Fang, bulong ni Kiyo Yuzin. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Itinaas ni Lin Fang ang kanyang ulo at tumingin sa kalangitan. Ang kanyang mga salita tungkol sa kung ano ang ibig sabihin ng pagiging isang tunay na cultivator ay umaalingaungaw sa kanyang utak. Kaya mo yan. Biglang sabi ni Kiyo Yuzin na may maningning na ng iti Masarap ang pakiramdam niya. Pinasaya siya ni Linfang. Fang. Ikaw ay isang tunay na cultivator, bilang isang cultivator, tinanggap mong labagin ang mga batas ng lupa at kalangitan. Kung nabigo ka, hindi mahalaga dahil ang iyong ginawa ay hindi ka panipaniwala na. At kung mabaigo ka, wala akong pakialam, hindi ako pupunta sa tiantay at mananatili ako sa iyo. Ano? Natigilan ng mga tao, ano? Sino ang lalaking iyon para kay Kiyo Yuzin? Si Yang Zilan na mangha. Dahil nakita niya si Linfang, Fang, nagtaka siya kung sino siya si Kiyu Yuzin ay ang magandang malamig na pusong babae ng lalawigan ng bahwang. Na love siya kay Lin Fang at dahil namatay na si Lin Fang, sinubukan niyang patayin si na Kiyu Lin, Kiyu Mei at maging siya, Yang Zilan. Marami na siyang narinig tungkol sa personalidad ni Kiyu Yuzin. Siya ay matigas ang ulo. Sa sandaling iyon, nakatitig si Yang Zilan kay Lin Fang. Kumikislap ang kanyang mga mata. Nang pumunta ang Yang Clans at Chou Clan upang maghayganti, ito ay isang kalamidad para sa Chou Clan. Gayunpaman, hanggang sa huling minuto, diretsyo nilang itinanggi na ang lalaking lumitaw ay miyembro ng kanilang angkan. Bulong ni Yang Zilan. May kakaiba siyang naramdaman. Ikaw si Linfang, hindi ka patay. Biglang sigaw ni Yang Zilan. Nagulat si Kiyo Yuzin. Linfang. Ang mga tao ay namangha. Hindi ba patay na si Linfang? Si Kiyo Yuzin ay umibig kay Linfang at ngayon ay may kasama siyang lalaki at tila sila ay masyadong malapit. Ang lahat ay nagsimulang tumitig kay Linfang ng may higit na pagsisiyasat. Hindi nakaimik ang mga tao hindi ka kasing tanga gaya ng iniisip ko. Sabi ni Linfang sa sandaling iyon. Itinaas niya ang kamay, itinapat sa mukha niya at tinanggal ang maskara niya. Nagmukha siyang mas bata at mas guwapo pa ngayon. Linfang, malamig na sabi ni Yang Zilan. Ang mga tao ay namangha. Hindi pa namatay si Linfang. Naroon ang kasintahan ni Qiu Yuzin. Kahit na mababa ang kanyang cultivation level, si Linfang ay isang magandang tugma para kay Qiu Yuzin dahil siya ay malakas at determinado. Dahil isa siyang tunay na cultivator. Hindi ka patay. Huli ka rin ba? Sabi ni Yang Zilan na iniisip ang lalaking mula sa Chou clan na nagnakaw ng kanyang bangka. Sa tingin mo ba mayroon akong silver wing spirit? Ginamit ko lang ang bangkay ni Chou Junluo, inilabas ko ang patay niyang kaluluwa at ginamit ko para kontrolin siya. Malamig na sabi ni Linfang. Ang sama mo, isa kang demonyo, sabi ni Yang Zilan. Naniwala siya sa sinabi ni Linfang. Siyempre hindi maaaring magkaroon ng espirito ng Chou clan si Linfang. Kaya may kabuluhan ang paliwanag ni Linfang. Masama. Naging mabait ako sa angkan mo at pinahiya mo ako, sinubukan mo pa akong patayin. Ngayon ay patuloy mo akong iniinsulto, ngunit ako ay masama. Sabi ni Lin Fang. Tumalikod siya at nagpatuloy sa paglalakad papunta sa ikapitong pangkat ng mga hakbang. Hindi makapaniwala ang mga tao. Ang mga tunay na cultivator ay kumokontrol sa lupa, hindi ang kabaligtaran nito. Bulong ni Lin Fang. Nagpatuloy siya sa paglalakad pataas. Arg, arg, parang mababasag at babagsak ang hagdanan. Boom, boom. Lumuhod si Linfeng, ang kanyang bugo ay tila sa isabog. May puwersa ang lobs at langit, maaring gumamit ng puwersa ang mga cultivator. Ako ay isang cultivator, kaya maaari kong kontrolin ang puwersa ng lupa at langit. Mukhang determinado si Linfang. Ang puwersa ng lupa at langit ay isang bagay din na hindi ka at mahiwaga. Inilagay ni Linfeng ang isang kamay sa hakbang at dahan ang bumangon muli. Naririnig ng lahat ang lakas, puwersa at lakas na dumadaloy sa kanyang katawan. Si Linfang ay isa sa lupa at langit mga puwersang celestial, kalikasan, hindi material na mundo, hindi makasarili, walang imposible, walang mga limitasyon. Si Lin Fang ay umaawit ng isang mantra. Maaring suwayan ng mga cultivator ang mga batas ng lupa at kalangitan. Isa akong cultivator. Kacha. Gotcha. Mabilis na nakatayo si Lin Fang at napapalibutan ng ulap ng puwersa. Magagamit niya ang puwersa ng lupa at langit. Maaring suwayan ng mga cultivator ang mga batas ng lupa at kalangitan. Isa akong cultivator tumingin si Lin Fang sa langit at isang bagyo ang lumitaw sa paligid na. Binubo ito ng puwersa ng lupa at langit. Hindi ito umaatake kay Lin Fang, ginagamit ito ni Lin Fang. Boom! Nagpatuloy si Lin Fang sa pagakyat. Ang kanyang dalisay na chi ay nagiging mas malakas na rin. Tumalakas si Lin Fang. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1023, ikasyam na pangkat ng mga hakbang. Napaka nakakamangha. Ang mga tao ay namangha. Maaring gamitin ni Lin Fang ang puwersa ng lupa at langit sa isang hindi kapanipaniwalang antas siya ay nagiging mas malakas at ang kanyang dalisay na chi ay nagiging mas malakas din. Boom boom. Isa pang serye ng malalakas na tunog ang kumalat sa hangin, ngunit patuloy na umaakyat si Lin Feng sa hagdan. Hindi na siya inaapi ng lakas ng hagdan, tinutulungan na siya nito. Ano ang nangyayari? Paano ito posible? Si Yang Ziye ay nanatiling nakatitig kay Lin Feng. Hindi siya makapaniwala sa kanyang mga mata. Akala niya ay iniligtas siya ni Lin Feng dahil gusto nitong makipagtalik sa kanya tulad ng sinabi sa kanya ni Yang Zilan hindi niya ipinagtanggol si Linfang nang sabihin ni Zilan na gusto niyang mamatay si Linfang. Paulit-ulit nilang pinahiya si Linfang. Ngayon, si Linfang ang tunay na bayani ng kaganapan. Ang kanyang magiging asawa, si Zuan Yuan ay nagsabi na siya ay mauuna sa mga antas ng tian na cultivator, ngunit natalo na siya ni Linfang. Tinatangkilik ni Linfang ang isang landslide na tagumpay. Hindi rin niya nalampasan ng kaunti si Zuan Yuan. Nasa ikapitong pangkat na siya ng mga hakbang at hindi tumitigil. Bukod pa rito, ang lakas ng hagdanan ay hindi na humahadlang sa kanya, ginagamit ito ni Lin Fang para umunlad. Ang kanyang antas ng paglilinang ay tumataas salamat sa kanyang hindi kapanipaniwalang pagunawa. Boom, boom. Nagpatuloy si Lin Fang. Ang lakas ay tumatagos sa kanyang katawan. Ito ay kung siya ay sumisipsip ng isang lawa ng puwersa. Boom. Naglabas si Lin Fang ng hindi kapanipaniwalang chi. Iba na ngayon ang kanyang chi, mayroon itong lakas ng ikaapat na layer ng Tian Chi. Hindi kapanipaniwala si Lin Fang ay talagang nagiging mas malakas sa hagdanan na iyon. Ano? Nakapasok siya sa ikaapat na layer ng Tian napakahusay. Tagilahil alas. Ang mga tao ay namangha. Masyadong hindi ka panipaniwala ang ganoong paraan. Tumalakas si Lin Fang sa panahon ng pagsusulit. Mahirap siyang talunin sa hinaharap. Ang sado ay nasa langit, nakangiting may kasiyahan habang pinapanood namin si Lin Fang. Si Lin Fang ay hindi ka panipaniwala. Napakabata pa niya ngunit napakalakas na niya. No wonder nagustuhan siya ng mga kapwa niya disipulo. Paakyat si Linfang, hakbang-hakbang. Matapos makapasok sa ikaapat na layer ng TNG, nagpatuloy siya. Hindi tumigil si Linfang. Dumating siya sa huling hakbang ng ikapitong grupo at huminto. Ano ang gagawin niya ngayon? Naisip ng karamihan. Sa pagkakataong ito, walang nakaisip na titigil siya. Akala ng lahat ay magpapatuloy siya. Ang lahat ay nanatiling nakatitig kay Linfang, iniisip kung ano ang kanyang gagawin. Umaasa silang magpapatuloy siya. Tinanggap ko ang hamon ng lupa at langit, at naging mas malakas ako ang isang tunay na cultivator ay nananatiling determinado at hindi sumusuko. Kung gusto ng lupa at langit ng digmaan, tatanggapin ko. Sabi ni Lin Fang na may seryoso at mataimtim na ngiti. Para siyang naliwanag ang nilalang. Pagkatapos ay humakbang siya sa unang hakbang ng ikawalong pangkat ng mga hakbang. Boom! Ang lupa at langit ay naging isang napakalaking kamay na nahulog mula sa langit. Napaungo si Lin Fang at tumalsik ang dugo sa kanyang bibig. Nagawa niyang mapanatili ang kanyang balanse, ngunit nagkaroon siya ng mga pasa sa buong katawan. Siyempre, nakalusot siya sa ikaapat na layer ng Tian Chi kaya mas lumakas pa ang kanyang katawan. Basang-basa ng dugo ang gilajad at nipi ni Lin Feng, ngunit nakangiti pa rin siya. Tumingin si Lin Feng sa langit at nagsabi. Natapakan mo ako ngunit wala akong naramdaman. Boom boom boom. Nagkondens si Lin Feng ng mas maraming lakas at nagpatuloy. Kasabay nito, ipinagpatuloy niya ang pag-aaral ng puwersa ng lupa at langit. Kung hindi siya kayang talunin ng langit, sino ang magagawa? Akala ng maraming tao sa karamihan. Pakiramdam nila ay nanaginip sila hindi nila akalain na magagawa ng sino man ang ginawa ngayon ni Linfang. Aakyat siya sa taas. Ang mga tao ay natakot, nasa sabik, ito ay hindi kapanipaniwala. Hindi na sila nakaimik ng magsimulang maglakad si Linfang papunta sa ika na pangkat ng mga hakbang, ngayon ay naabot na niya ang ikawalo. Hindi tumigil si Linfang. Walang sino man at walang makakapidyo sa kanya. Marahil ay magtagumpay siya, maaring mabaygo siya, ngunit sa anumang kaso, mayroon siyang tagumpay na ito. Sa tingin mo ba ay susubukan din niyang tumuntong sa ikasyam? sabi ng ilang tao. Nasa taas siya. Dumating si Linfang sa ikasyam na hakbang ng ikawalong pangkat ng mga hakbang. Hindi na ang mga tao. Walang makapaniwala sa kanilang mga mata. Siya ay higit na hindi kapanipaniwala kaysa kay Zuan Yuan. May puting jade key na lumulutang sa harap ni Linfang. Kinailangan lang kunin ni Linfang ang puting jade key at makakapunta siya sa tiantay na may dalang hindi kapanipaniwalang regalo. Ang daming nagpipigil ng hininga. Ano ang gagawin niya? Napatingin silang lahat sa ikasyam na pangkat ng mga hakbang, susubukan ba niya? kung nabigo si Lin Fang doon, hindi siya magkakaroon ng pangalawang pagkakataon. Iyon din ang magiging katapusan niya, hindi hindi siya magiging alagad ng imperial na pagilinang. Ito ay masyadong mapanganib, mas mabuting huminto na, gusto mo bang subukan? Tanong ni Sado. Nagulat ang mga tao. Ang guro ay nakikipag-usap kay Lin Fang. Pag-isipan mong mabuti, kung nabigo ka at hindi ka makatiis, mawawala ang lahat. Sabi ni Sado, tumanggaw si Lin Fang. Halatang naiintindihan niya, syempre susubukan ko ito. Sabi ni Lin Fang, Tumiti si Sado at tumango. Hindi kita pipigilan na subukan. Matitiis kaya niya ito. Naisip ng karamihan. Ano kaya ang mangyayari? Itinaas ni Linfang ang kanyang ulo. Mukha siyang solem na at magalang. Nagsimula si Linfang. Bumibilis ang tibok ng puso ng mga tao. kacha gotcha. At pagkatapos, ito ay kung tumigil ang kanilang mga puso. Pinagmamas na nila si Linfang, Permi, at humihingal, at hindi gumagalaw. Eh, inilagay ni Lin Fang ang isang paasa unang hakbang ng ikasyam na pangkat ng mga hakbang, ngunit talagang walang lakas o puwersa. Naglakad si Lin Fang, madali. Ano ang nangyayari? Paano naging posible yon? Paano ito mukhang napakadali? Guro, tumingon si Lin Fang at tumingin kay Sado. Walang anuman sa huling pangkat ng mga hakbang. Nagawa mo, binabati kita. Maaari mong kunin ang susi ng Imperial Zone. Congratulations ulit. Iyan ang simbolo ng iyong kaluwalhatian. dahan da ang sabi ni Sado. Ang mga tao ay namangha, ang huling pangkat ng mga hakbang ay isang simbolo ng kaluwalhatian, ito ay simbolo lamang. Susi ng Imperial zone, Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1024, sa tiyantay ito ay isang simbolo. Ang mga tao ay tumingin kay lin Linfang ng may pinakamataas na paggalang. Ang mga tao ay nagmula sa lahat ng dako para sa proseso ng recruitment ni Emperor Shi at Emperor Yu. Maraming mga henyo mula sa lahat ng dako sa probinsya at maging sa ibang bansa. Karamihan sa mga malalakas na cultivator ay nakaakyat lamang sa ikatlong pangkat ng mga hakang kakaunti lang ang nakakyat sa pang-apat, at dalawa lang ang nakakyat sa pang-lima. Mengba at Suan Yuan. Isang tao lang ang nakalampas sa kanila at may hindi masyadong sikat. Walang takot na inakyat ng binatang iyon ang siyam na huling grupo ng mga hakbang. Ang binatang iyon ay si Lin Fang. Narinig na ng mga tao ang tungkol kay Lin Fang noon, una dahil nailigtas niya si Yang Ziye at pinahiya nila. Pagkatapos, dahil nahulog ang loob ni Kiyu Yuzin sa kanya. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, maaalala ng lahat si Lin Feng bilang ang taong umakyat sa siyam na huling grupo ng mga hakbang sa proseso ng recruitment ni Emperor Xi at Emperor Yu. Nang marinig ni Lin Feng ang sado, ngumiti siya at yumuko. Swerte iyon. Hindi ako sigurado na magagawa ko ito. Umaasa ka sa iyong lakas sa katawan, sa iyong walang humpay na determinasyon, sa iyong malakas na analitikal at nakakaunawang mga kakayahan at Ikaw ay walang takot. Hindi iyon swerte. Ikaw ang tunay na Panginoon ng iyong kapalaran. Sige, magpatuloy tayo. Punta tayo sa Tiantai. Nakangiting sabi ni Sado. Sige. tumango si Linfang. Tumingon siya at ngumiti kay Yang Zilan. May impress yun si Yang Zilan na pinagtatawanan siya ni Linfang at naiinis siya. Yuzin, magkikita tayo sa Tiantai sa loob ng ilang segundo. Sabi ni Linfang na nakangiti kay Kiyo Yuzin. Nakangiti din siya sa matangkad na paraan. Nagawa ni Linfang na akyatan ang lahat ng hagdan. Mabilis na kumalat ang balita sa Tianjing City. Kahit ang Kiyo Clan ay igagalang siya. Dahan-daang lumingon si Lin Feng, tiningnan niya ang gintong susi ng Imperial Zone. Ayon sa Sado, iyon ang pinakamahusay na susi. Anong advantage ang makukuha niya dito? Hinawakan ni Lin Feng ang susi, pinalibutan ng mga gintong ilaw ang kanyang katawan at sa isang iglap, lumitaw siya sa ibang lugar. Ito ay isang malawak na lugar na puno ng mga tao. Tumalikod si Lin Feng at naglakad patungo sa gilid ng lugar. Nakakrossleg si Sado sa langit at nandoon ang hagdan pababa. Tumingon si Lin Feng at tumingin sa malayo. May mga hindi kapanipaniwalang palasyo. Ang Chi doon ay Dalisay at Celestial. Ito ay katulad ng Chi sa silid ng Jade Emperor sa kanyang palasyo. Tiantai, isang imperial na lugar. Bulong ni Linfang. Ang Tiantai ay isang maliit na mundo at ang mga emperador ay nagbibigay ng daan sa mga makakaakyat sa hagdanan. Binuksan nila ang mga pinto sa Tiantai para lamang kumuha ng mga alagad ng imperial na paglilinang. Ang mga tao sa paligid ni Linfang ay nakarating doon dahil nakakuha sila ng susi. Kalmado ang lahat, walang sino man ang maaaring magdulot ng gulo sa teritoryo ni Emperor Shi at Emperor Yu. Tahimik silang lahat na naghihintay sa pagsisimula ng pagsusulit. Ngunit sa sandaling iyon, napagtanto ni Lin Fang na may mali. Nakatitig sa kanya ang lahat. Siya ay nakatayo na mas mataas kaysa sa lahat, na para bang siya ang kanilang pinuno. Dalawang iba pang tao ang malapit kay Lin Fang, ngunit mas mababa sa kanya. Sina Zuan Yuan at Meng Sa ilalim lang nila, walang masyadong tao. Qiu Yuzin, Lin Rou Tian, Yang Zilan, mas mababa, mas maraming tao. Ito ay tulad ng isang podium. Isip ni Lin Fang, Bukod pa rito, nalaman ni Linfang na mayroon lamang Tian Level Cultivators doon. Ang mga Zone Cultivator ay malamang na napunta sa ibang lugar. Sobrang lamig. Isip ni Linfang. Nagulat si Namingba at Zuan Yuan nang makita si Linfang doon. Mukhang galit na galit si Zuan Yuan. Ano ang nangyayari? Paano naging posible iyon? Umakyat siya ng limang pangkat ng mga hakbang, nakakuha ng asol na susi at sinabing walang makakalampas sa kanya. Pagkatapos noon, maraming tao ang sumama sa kanya sa tai at lahat sila ay mas mababa sa kanya. Gayunpaman, sa huli, lumitaw si Mingba sa tabi niya. Kung magagawa lang ng isang tao ang ginawa niya, sige, walang problema. Pero may nakagawa ng mas mahusay kaysa sa kanya. Galit na galit yon sa kanya. Ikaw, sabi ni Zuan Yuan. Naalala niya si Linfeng, ang lalaki sa palasyo ng dragon kasama ang kanyang hayop. Siya ay nagnakaw ng mga kayamanan. Masayang makita kang muli, sabi ni Linfeng na nakangiti kay Zuan Yuan. Hindi ko akalain na makakaakyat ka ng anim na grupo ng mga baitang sa Dragon Palace, nakalusot ka lang hanggang sa ikalawang layer ng Tianchi, ngunit ngayon ay nakalusot ka na sa ikaapat na layer ng Tianchi, anong mga kayamanan ang nakuha mo doon? Malamig na tanong ni Zuan Yuan. Umakyat ba si Lin Feng ng anim na grupo ng mga hakbang? At nakakuha ba siya ng mga kayamanan sa palasyo ng dragon na nakatulong sa kanya na maging ganito kalakas? Sino ang nagsabi sa iyo na umakyat ako ng anim na grupo ng mga hakbang? Sabi ni Lin Feng na may malamig na ngiti, tungkol sa mga kayamanan na nakuha ko sa palasyo ng dragon, kung sasabihin ko sa iyo, hindi ka maniniwala sa akin. Emf, wala akong tiwala sa iyo. Malamig na umungol si Zuan Yuan. Pero hindi mahalaga, ano man ang nakuha mo, kukunin ko ang iyong mga kayamanan para sa aking sarili. Wala ka lang sa paningin ko, pagkatapos ay biglang naglabas ng malamig na enerhiya si Zuan Yuan at tumayo. Gusto niyang salakayin si Lin Umupo, sigaw ng napakalakas na boses sa sasang iyon. Inangat niya ang ulo niya at may nakita siyang tao sa langit. Bigla siyang natakot. Si Hao Qinglin yun. Pinahiya na niya si Zuan Yuan pabalik sa Black Crow Village. Mas mabuting huwag kang gumawa ng gulo dito sa Tiantai. At sino ka sa tingin mo para mang insulto ng ibang tao? Sabi ni Hao Qinglin. Ako si Zuan Yuan at may dugo akong imperial. Kahit ayaw mo sa akin, hindi mo na ako kailangang pag Pagmamalaki ni Zuan Yuan, wala akong pakialam kung sino ang mga ninuno mo o kung ano ang dugo mo. Ang alam ko ay umakyat ka ng limang pangkat ng mga baitang at siya ay umakyat ng siyam. So sino ka sa tingin mo para insertuhan siya? Malamig na sabi ni Hao Qinglin. Si Zuan Yuan ay mukhang tulala. Siyam na pangkat ng mga hakbang. Napatulala siya. Hindi lang siya, lahat ng iba. May isang taong nakaakyat sa siyam na pangkat ng mga hakbang. Siguro natutuwa ka sa pagpapahiya sa mga taong may mas mababang antas ng paglilinang kaysa sa iyo. Well, sa paningin ko, wala ka. Mas mahina ka sa akin. Sabi ni Hao Qinglin. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1025, 81 palasyo. Natakot si Zuan Yuan dahil pinagalitan niya si Hao Qinglin. Balang araw, papalitan niya si Hao Qinglin at magiging direktang disipulo ng emperador. Pagkatapos ay tatapakan niya si Hao Qinglin. Nakita ni Hao Qinglin si Zuan Yuan na nakatingin sa kanya ng may galit at malamig na sinabi. Anyways, malalaman natin kung sino ang insekto at sino ang hindi. Ako ang namamahala sa proseso ng recruitment at bibigyan ko kayo ng lahat ng pagkakataon para ipakita sa iba kung bakit kayo ipinagmamalaki. Siya ang may hawak. Nagulat ang karamihan ang mga emperador ay hindi namamahala sa proseso ng pangangalap, ipinagkatiwala nila ang responsibilidad na iyon sa kanilang pinakamalapit na mga disipulo. Hindi ako makapaghintay. Sarkastikong sabi ni Zuan Yuan. Hindi na siya muling tiningnan ni Hao Qinglin Tumingon siya at pumikit sa paghihintay na matapos ang unang bahagi ng pagsusulit. Ilang tao pa ang dumating sa tiyantay. Gayunpaman, walang lumayo sa ikaapat na pangkat ng mga hakbang. Brother, sabi ni Sadu sa dikalayuan. Naunawa ni Hao Qinglin at sinabing, tapos na ang unang bahagi ng pagsusulit. Sarado na ang hagdanan. Maaari mong batiin ang mga nanalo. Naiintindihan ko, sabi ni Sado na tumatango. Tumingin siya sa crowd. Kahit na maraming tao, walumpot sa lang ang pipiliin sa huli. Good luck, sabi ni Sado na nakangiti sa karamihan. Tapos tumalikod siya. Tumingin si Hao Qinglin sa mga tao at sinabi. Lahat ng tao dito ay may pagkakataon pa na maging isang Imperial Cultivation Disciple. Sabi ni Hao Qinglin. Nataranta ang lahat. Lahat. Hindi ba't sinabi nila na ang mga kumuha ng unang susi ay maaari lamang manood? Sa pagkakataong ito, 81 Tian Level Cultivator ang pipiliin, ngunit ito ay unang batch pa lamang. Ang mga kumuha ng susi sa hagdanan ay maaaring magsanay sa paglilinang sa Tian Tai. Mayroon kang isang daang araw para magsanay. Pagkatapos, magpapatuloy ang proseso ng recruitment. Binibigyan ka rin ito ng oras para mag-isip. Paliwanag ni Hao Qinglin. Ang mga tao ay namangha. ha. Maraming tao ang natuwa. Lahat ng nakakakyat sa hagdan ay napakalakas, iyon ang kinuha. Kahit na ang mga nabigo sa pagkakataong ito ay magagawang subukang muli sa hinaharap. Maraming tao ang natuwa na manatili sa tiantay at nagsasanay sa paglilinang. Gayun din, ang karamihan sa mga nagawang umakyat sa ikalawang pangkat ng mga hakbang pataas ay aalisin sa ibang pagkakataon at hindi na magiging mga alagad ng imperial na paglilinang sa pagkakataong ito, ngunit maaari kang manatili dito at magsanay ng paglilinang. Magkakaroon ka ng pagkakataong mag-apply muli para sa pangalawang batch. Paliwanag ni Hao Qinglin ang mga taong iyon ay hindi masyadong masaya. Hindi sila katulad ng mga nagawang umakyat lamang sa unang pangkat ng mga hakbang. Pagkatapos ng lahat, ipinakita nila kung gaano sila kalakas. Nakita nila na hindi patas. Maraming mapagmataas na tao mula sa mayayamang pamilya sa gitna nila at ayaw nilang ituring na mga talunan o maging ordinaryong mga alagad ng paglilinang ng imperial. Yung mga umakyat sa pangalawang hagdan pataas, sumunod sa akin. Sabi ni Hao Qinglin. Tumingon siya at tumingin sa malayo. Dahan-daang tumayo ang mga tao at sumunod sa kanya. Ano ang sumunod na pagsusulit? Hindi mabilis na naglalakad si Hao Qinglin. Isinasa alang-alang ang kanyang antas ng paglilinang, siya ay naglalakad ng napakabagal. Ngunit ang Tian Tai ay isang banal na lugar kaya kailangan nilang maglakad ng dahan-dahan, maingat at magalang. Ang chi dito ay pambihira. Sino ang nakatira sa mga pala pal Sabi ng ilang tao na nakatingin sa mga palasyo sa paligid nila. Ang mga tao kanina lang at ang mga naalis, sa ngayon. Sabi ni Hao Qinglin nang marinig niya ang mga taong iyon kung kayo ay magiging mga alagad ng paglilinang ng imperial at magsasanay sa paglilinang sa Tiantai, ang mga palasyong iyon ay magiging sa inyo magpakailanman, isang palasyo bawat tao. Isang palasyo bawat tao. Ang mga tao ay namangha. Kahit na ang pinakaordinaryong Imperial Cultivation Disciples ay maaring magkaroon ng sariling palasyo, gaano iyon kahangahanga. Maging si Lin Fang ay nasa sabik. Sa loob ng isang daang araw, magbubukas ang hagdanan sa pagitan ng Tianjing City at Tiantai. Makikita ng mga tao mula sa Tianjin City ang Imperial Cultivation Disciples at ang Tiantai ay magiging kanilang banal na lugar. Sabi ni Hao Qinglin. Ipinagmamalaki niya ang pagkakaroon ng napakahusay na mga guro. Ang lungsod ng Tianjin ay ang pinakamalaking lungsod sa hilagang bahagi ng lalawigan ng Bahwang. Ang Tianjin City ay magiging isang mahusay na lungsod pagkatapos ng pagbubukas ng hagdanan. Kahit na si Hao Qinglin ay hindi naghangad ng kaluwalhatian, nadaman niya pa rin ang pagmamalaki at karangalan na magkaroon ng napakagandang mga guro. Ang malaking grupo ay lumakad sa mga palasyo, mayroong isang kakit-akit na ambon na nakahiga sa ibabaw ng lupa. Pagkatapos, lumitaw ang ilang mga espesyal na palasyo sa kanilang larangan ng mga pangitain. Ang mga palasyong iyon ay parang mga celestial illusions. Nakikita mo ba sila? Sabi ni Hao Qinglin na itinuro ang ilan sa mga palasyo. Sabay silang tumingin sa malayo at malapit. Guru, sino ang nakatira doon? Tanong ng isang tao, mayroong walumput isang palasyo. Sagot ni Hao Qinglin. Nagsimulang kumislap ang mga mata ng mga tao. Walumputis isang Imperial Cultivation Disciples ang pipiliin sa pagkakataong ito at mayroong walumputis isang palasyo. Ang mga palasyo iyon ay magkakaiba at ang pinakamahusay sa inyo ay makakakuha ng pinakamahusay na palasyo. Sabi ni Hao Qingli na gumising sa puso ng mga kandidato. Kumbinsido si Zuan Yuan na siya ang mauuna sa rango at makikita na niya ang kanyang sarili sa pinakamagandang palasyo. Maraming tao ang tumingin sa kanya nang may galit ng makitang kumislap ang kanyang mga mata. Sa unang bahagi ng pagsusulit, nakakuha ka ng mga susi at mayroong siyam na magkakaibang susi magkakaroon ng epekto ang mga kina iyon sa iyong rangkang. Sabi ni Hao Qinglin. Lin. Nakapagtataka, iyon ang layunin ng mga susi na iyon. Kung gayon, dahil nakuha ni Lin Fang ang pinakamahusay na susi, mauuna ba siya sa ranggo at makuha ang pinakamagandang palasyo? Tumingin si Zuan Yuan kay Lin Fang na may pagpatay sa kanyang mga mata. Hindi lang siya, kundi marami pang ibang tao. Lalo na ang mga nakaakyat lamang sa ikaapat na pangkat ng mga hakbang. Gusto nilang pigilan si Lin Fang na maging isang Imperial Cultivation Disciple at makuha ang pinakamagandang palasyo. Hindi na kay Mick si Linfang. na ba siya sa rang? Tumiti si Linfang ng pilit. Hindi niya talaga maintindihan ang ibig sabihin ni Hao Qinglin. Ilang beses na siyang tinulungan ni Hao Qinglin noong nakaraan. Pinahiya pa niya si Zuan Yuan dahil sa kanya. Ang aking mga kagalang-galang na guro ay nagtayo ng mga palasyong iyon kaya igalang sila. Nakangiting sabi ni Hao Qinglin. Lahat ay mukhang sobrang excited.